Good morning! We're here at the station na sa may Gala Yuzawa. So, ang sasakyan namin ngayon is Shinkansen going straight na dun sa mismong ski resort. Okay, bumili lang kami ng mga kain namin habang babiyahe. And vendo! Tapos pinakita lang namin yung aming Tokyo Wide Pass dun sa may sa gate doon. Tapos okay na. Ubus ko yun. Ito yung sasakyan namin Shinkansen. Ayan. Going to Gala Yuzawa. So dun kami sa may non-reserve dapat. 分かりました。終了です。 Medyo mahaba-haba. Dito na kami sa may Gala Yuzawa Station and elevator. Ayan, pagkalabas mo ng station, ayun na yung mga rental ata nila. Ang slope. Ayan, pagka-exit, nandito yung mga rental ata. Pasok tayo. Saan? Ito? English. Ayun, no? So, ayan. Nakakuha na kami nung lift pass, yung para sa gloves, tsaka para sa rubber boots. All 3,300 yen kapag meron ka nung JR Wide Pass. Or yung kahit yung ginamit namin is in Tokyo Wide. Tapos, may binigay siyang parang survey form, meron daw gift or something. Tapos, ngayon pupunta kami dun sa rental area. Mag-fill up daw kami ng parang form. Hindi, dito to. Ito, nag-fill up kami nung parang form. Kung anong size, kung anong mga gagamitin mo. Tapos, ayun, pwede ko mag-try dyan kung anong size ng boots na kukuhanin. Ayun, fill upan yung form. Dito ko pupunta para sa rental. So, kukunin nyo dyan yung boots and everything na check. Kaya may sukatan pa ng gloves. Yun, tapos na namin ilagay sa locker yung mga gamit namin. 1,000 yen yung locker. Medyo mahal. Toilet? Okay. Tapos, ayun, pupunta na kami sa may gondola station para mag-slide! Ang gondola! Yay! Excited ka na? Oo. Lamig! Sorry sa praise. Thank you. Have a good day. Thank you! Nandito na kami sa taas. Ha? May ice cream daw. Dunkin' Wise. Lamig. -4 ata. -4 ata ngayon.
Dito namin sa Cheers kukunin yung sled board. Let's go! Dun kami. Ang daming tao ngayon, grabe. Sabado kasi. Ayan, hanggang 4:30. 4:30 lang, diba? 4:30 lang yung lift. Basta yun. Tapos, ang time na ayun yung pila ang haba. Tapos may restaurant. Mama. Pabalik na kami ng gondola ride. Grabe, sobrang lamig. Wala yung picture ng ano. Mama. Mama. Ibero. Here at nakasakay na kami sa Shinkansen ulit pabalik ng Tokyo.